Hjärtligt välkommen sa ating YouTube channel. Hello, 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 hello. So, welcome to our Vlogmas Day 3. Good morning, people. Hello, hello. How are you there? Ayan, so, yes, thank you so much mga patuloy na nanonood ng aking mga videos. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. Ayan, so, ayan, nagkape tayo. At yes, titikman natin yung ano. Anyway, kanina pa ako nag-ano-anohan dito. Tapos inom tayo ng kape. Tapos tikman na natin, guys, nandito sa harapan ko. Tikman na natin tong hopya na baboy from Ate Robin. Ang ganda ng pagkakaano, guys. Ang ganda sa box pa lang. Whoops, sorry that I can't remember when I can buy myself flowers. Charot. Ayan, no? 10 piraso tong laman ito. Hala, talagang nangangamoy na para talagang charot. Isa lang, guys. Anuhin ko lang to, titipid-tipirin. Kasi next month ulit tayo makakaano. Charot. Kung sakasakaling may ganito pa sala. Ayan. Guys, tingnan niyo yung itsura, oh. Don't mind my daliri because that my daliri is just like that. Charot. Ito may parang may sesame seeds pa. Natin. Sarap. Lasang-lasa talaga na hope yung baboy ng Pinas. Ganyan. Ang sarap niya. Ito alam mo sa ko, guys. Tapos mamaya is mag-aano ako sasalang ng tawag ito? Sasalang ng labahan. Maglalaba ako. Nung sabi ko nung nakaraan na ako ay maglalaba, hindi ako nakapaglaba. So, ngayon ako maglalaba. Sarap niya. Unti-untiin ko lang ito. Isang araw isa. Hindi nga. Diba? Ay, nako. Masal. Sarap. Hi guys, so tatlo pa lang sarang nagagawa yung kasi nga dami. Iipon talaga siya. Parang, kailan ba huli naglaba? Tapos ngayon na ulit. Kasi nalalaman ko pa yung mga jackets. So, kaya, pinuli yung jacket. Yung mga kapal na jacket namin. Kaya, may mga tila. Dapat dalawa lang. So yun, dalawa ko lang mga.
Hi guys, update. Anyway, kakauwi ko lang. Charot. Galing ng Aldi. Nag-Aldi ako guys, wait. A minute. Nabibigatan ako sa dala ko. Nabibigatan. Aray ko po. Anyway, ito na yung ating, kasunod ng ating kanina. My God! ang lamig, ang tawag ito, ang bigat ng aking bag dahil pumunta nga ako ng ID guys. Awa. Charot. Awa. Like, ano ba yan? So, yes. Doble-doble na itong damit ko kasi nga malamig, diba, ang panahon. So, I'll give you a little hole sa ating napamili. So, first thing first is itlog. Dahil tinanong ko yung asawa ko anong gusto niyang pagkain, sabi niya itlog lang daw tsaka patatas. So, yes. It's, easy. Resibo. Anyway, tas bumili pala ako ulit ng aking Actimel. Nagkalaglagan pa doon, buti hindi na tapos sinulungan pa ako ng isang doon, customer din. Nalaglag siya dito sa bag ko habang nagbabayad ako. Ayun ako. Yun o. Balik ka pala. Ang sarap niya guys, kasi nahirapan ako maghanap ng Yakult. So ito ang sabi ng asawa ko. At nung nagtanong kami ng asawa ko, ito yung nirecommend una kami bumili sa Lidl, ganyan. Tapos nirecommend nga daw itong ganito. Tapos meron dito sa Aldi. Ayan siya. Alam mo yun, parang ang tawag ito? Mga vitamins. Tapos meron ako dito fillet na mackerel. Tapos may nakita ako guys na pang clip sa buhok. Ayan o, ang cute niya. Tapos, ito yung maliit na, ano ba tawag dito? Vina Boursin. Tapos, mantika. Ay, di ba pala yung isa? Oh, tira mo? Diba? Ano to eh? Ilang praso ba to? 6? 2, 4, 6, 8. 8 pala, 8. Tapos, bibili ako na 2 ganito lang. Ayan. Ayan. Tama naman ang hinala ko na may tubig kasi yung asawa ko. Tapos, margarine. So, nandito pa pala guys yung ating Ayan, nandito pa siya. Ay, charot. So, mamaya, initin ko nga yung isa. Tapos, yes, ilagay natin itong aking Actimel. Tsaka gusto rin to ng aming baby boy. Yung baby boy ko is next week, Friday nandito siya. So, yun. Pag meron pa tayong Actimel, makakainan siya. Bibili na lang pagkaan. Gusto niya rin yan. Basta wala, pag gusto, tapos ito pala guys, 2. Yan. Kasi, naubusan ako na dapat galabhan ko rin yung mga jacket, diba? Tapos meron ulit sila tag ito? Glue Clush. So, ayun lang. Ang aking nabayaran ngayon is 2020. 2020? Charot. So, ilagay ko lang tapos babalat na ako guys ng patatas. Dahil yung aking Diyos sawa. Ang liit ng itlog ngayon, in fairness. Hindi ko alam kung ilang itlog gusto niya ba. Ako, gusto ko magkanin guys. Nagkanin ako kahapon, diba? Dahil sa sa party. Pero hindi ganun karami yung kanin na nakain ko. Kumbaga, konti lang. Mas marami akong mga ulam na kinain. Kasi tinigman ko halos lahat ng dala ng mga tao. Ganyan. Pero hindi lahat. Pero alam mo yun. Ayun. So, yes. Ako ay magsasaing. Tapos meron pa pala ako dito guys na hindi ko to pinaruzan eh. Yung last one natin. Yan, meron pa yun. Tapos magpiprito ako nitong isda. For dinner. Ayan. So, yun. Kasi kasuhin ko lang muna diyan ka muna. Maya kita tutupiin. Kasi kasuhin ko muna. May lemon pala ako isa. Hindi ako bili ng saging or any fruits. Kasi may fruits pa naman dito. So, yun. Yes. So, at magpabalot tayo guys ng patatas. Habang ako ay nagsasaing. Kasi gusto kong mag-rice. Akala ko wala akong bigas. Ayan. Meron pa pala. Sabi ko, wala akong bigas. Iba ko pa nalagay. Hindi mo na ako bumili.
Anyway guys, ano na kaya? Hapon na. Kasi naano nga ako ng aking katamaran. Ganyan. Ano lang naman ito, ngayon pa bukas. Tapos, yun. Isang ituan pa tayo dito. Ito, konti na lang ito. Hindi pa yung lahat. Charot. Ayan. Kanina, magpabili ako sa asawa ko ng tubig. Kasi, pumunta nga siya na Tapos, ang binili sa akin itong vinig. Ano ba yun? May vinig cool shower. Cooler siya. Ayoko nang may gas sa tubig dito guys. Hindi ko alam. Ayoko talaga. Ayoko ng lasa. Ikaw palang hanap. Ayan green. Ayan may meat. Ayoko ng ganito. Yung hindi ko alam, basta ayoko. Kasi nga ayoko ng yung parang binig nga lang siya pero basta. So, na yan siya guys. Ang aking lulutuin ngayon is dinner na. Kasi nga, na guys, hapon na. Early dinner. Patatas. Para sa asawa ko. Patatas. So, hugasan natin. Guys, update. Anyway, nagpreprito na pala ako nung aking mackerel. Kasi tapos ininit ko na rin yung aking wait. Kukuhanin ko tong aming tawag dito, pa-wood din siya, diba? Kasi yung bisawa ko guys, mahilig talaga siya sa mga wooden fruit. Charot. So, bubuksan ko to guys, kasi nga, yung amoy, baka mamaya sabihin, what is that? What the smell? Charot, ayan. So, yun. Kasi maya-maya na dito na yun. Pero ako guys, gusto kong kumain na. Alam nyo ba? Kasi kung ano yung kinain ko kanina, yun lang din yung kinain ko. Diba? Kung ano lang yung kinain ko kanina, yun lang din yung kinain ko. Wala na akong ibang nilafang. So, lagyan ko muna ng ng oil. Oil itong aking on the fire. Yan. Hay nako. Thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. Naano ko na yung aking sinaing guys. Na siya, tawag dito? Lipat na siya dun sa warm. Sabihin, paluto na siya. Gusto ko na kumain. Nagugutom talaga ako, promise. Tapos, ito yung ito na yung meal ko na Kasi kumbaga yung pinaka-proper, charot, heavy, ganyan, charot. Ayan, so, antayin ko lang. Tapos, mamaya, ang dating ng asawa ko is mamaya pa. Tapos, sabi niya ay alis kami. Pupunta kami ng shop kasi may hinahanap siya. So, nung pinuntahan namin nung nakaraan is hindi ko alam kung na-sold out ba doon sa shop na yun. So, pupuntahan namin dito sa amin kasi ang pinuntahan namin yung malayo.
Malayo. Kasi nga, pagpunta namin doon, nakita niya. So, nanginayang siya na sana kinuha daw niya noong naandun na kami. Kasi sabi niya, balikan na lang namin. Alam mo yan? Tapos parang after a week, bumalik. After a week, not a week. Parang after like, how many days? 3 days? Ganyan. Tapos sabi niya, puntahan natin. Sabi niya ganyan. Sabi ko kasi sa kanya, ano kuhanin niya, kumbaga bilhin niya na, ganyan. Tapos sabi niya, pabalik na lang daw, parang ganyan. So, ayun. Pagbalik namin, di ba tumutunog-tunog yung taga namin nung nakaraan, wala. Wala na. Sabihin, baka na, sabi niya, baka na-sold out na, baka nabili na. Sabi niya gano'n. Sabi ko sa kanya, anong gusto mo? Kasi last day ngayon ng last day ngayon guys ng Black Week sale, basta ganyan. Basta ganun, Black sale, basta ganun yung, baka madaming mga anggibot pukanende. Charot. So, ganun nga, last day ngayon, sabi ko, sabi ko gano'n, gusto mo ba dito na lang, dito sa atin, di natin gusto sa atin, kasi may gano'n din namang shop ito sa amin. Sabi niya, sige mamaya. So, after pa ng trabaho niya, gano'n, tapos, pero uwi siya kasi sabi niya, kakain na muna ako, sabi niya, kasi hanggang alas 8 naman yung store, so, alas 5 na dito na yun sa bahay, so, alas 8 naman yung store, so, malapit lang naman guys, parang 5 minuto lang naman yung drive, dito sa amin. Ganun lang, malapit lang siya. Parang ganyan sabi ko, sige. Sabi niya, kakain na lang muna kami sa bahay. Tapos nag-request siya ng patatas nga, at saka itlog. Yun lang daw gusto niya kainin. So, yes. Niluto ko rin niya patatas, pero yung itlog, mamaya na lang yun. Kasi nga, madaling maglamig yung itlog. Ano lang yung side up lang, yun lang gusto niya. Thank you for sunshine, thank you for rain. May paksiw. Tawag ito, laswa. Heto na ang aking kanin na may. Yung prito natin na mackerel guys, as kanin na musok-sok pa. Oh, let's eat. Wait. Let's eat, people. Saan ang tubig ko? Na may gas. Hindi ko talaga bet yung tubig na may gas, guys. But, yeah. Ito na yung nabili ng asawa ko. So, ito na. Ano lang naman daw to? Vinig. Kumbaga, little bit. Vinegar. Let's eat. Wait, saan ko ilalagay? Boom! Natumba pa yung tubig ko. Nagkalat pa dito sa lamesa. Para kasi itong guys, yung alam mo yun, pag yung mga soft drinks, may gas nga, yung may parang ganyan. Inopen ko pala yung namin, yung pinto, kasi nga, nagprito ako, diba? Tapos bukas ako ng So, kain tayo, guys! This is my mackerel, yung naka-fillet na doon sa Aldi. Binili ko kanina, ayan Kain tayo, this is my, first meal of the day. Kalain mo, guys, yun. Thank you so much, Lord, for the food. Amen. Kasi nagkape lang ako kanina, di ba? Tapos naglaba ako. Tapos, nag-ano pa pala ako, guys, nag-tea. Nag-ginger tea ako, kaya siguro parang ganun. Kasi nga parang, alam mo yun, nilabas na yung kinain ko. Christmas na pala, hindi pa yung ko. Hindi Santa, hello. Ako popcorn. Natake ako ng katamaran eh. Water. Parang yung
Thank you so much, Lord. Sa pagkain. Medyo matagal, kailan ba ako nagluto ng laswa, guys? Hindi ko siya nilalagay sa freezer kasi gusto ko nasa ano lang siya, nasa baba lang ba. Hindi naman siya nasisira. Okay naman siya. Isda. Kumukulo pa rin yung ano doon. Patatas ng asawa ko. Bumili din ako ng sausage yung ano, yung vine. Baka gusto niya. Wow. Ah, cute. Sa city na pala kami. Star ng Pasko. Close na sila. It's close. We're late. That's okay. Tomorrow. I think tomorrow. No work. Me. Sa Galleria. The Galleria. Open. Oh, yeah. For the books. You want to buy books? Guys, we're back home and yes, wala naman kami natatnan. Ay, nako po. Sobrang ano na, ganun. So, yes. Ayun lang yung vlog natin for today. So, I hope you guys enjoy still. Yes, thank you so much guys for watching. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Always smile. God bless us all.